paggawa ng pipe mold 72 inches. Hinuhulma muna ang mga plansa sa sukat na kailangan at saka ito ay bubuin sa pamamagitan ng pag-welding at pagpupukpok. Makikita ang galing at dunong ng mga fabricators ng Umico. Nakakasiguro kayo ng mataas na kalidad at matibay na produkto ang inyong binibili sa Umico. Ang mga materyales na gamit namin ay pulos, bago at standard. Iniingatan namin ang pangalan ng aming kumpanya, kaya hindi kami nagtitipid sa materyales at sa gawa. Ang concrete pipe mold na ito o panggawa ng tosang na malaki ay mahirap gawin dahil sa laki niya, subalit ito ay napag-aralan mabuti ng ating fabricator kung paano ito gawing mas magaan at mas maayos na hindi nababawasan ang kalidad at tibay. We don't compromise quality for profit. We believe that the profit will come in the end if our customers and clients are satisfied with the quality of our products. Sa pamamagitan ng mga tamang kagamitan at tamang diskarte sa trabaho, nabuo din ang tosang na super lucky. Kaya pag mayroon kayong pangangailangan sa mga kagamitan o equipment sa konstruksyon, palaging piliin ang Umul's Metal Tech Industries Company. Umico, ang tatak na tumatagal.